Hi guys! Welcome naman tayo dito sa ating vlog natin. So ngayon, ang tuturo ko naman sa inyo guys, paano mag-upgrade ng memory. Then pag malayo ka sa service center guys, tapos gusto mong i-upgrade ang memory mo, tuturuan ko kayo kung paano hindi maboid yung warranty nyo habang nag-upgrade kayo ng memory. Paano natin i-bypass yung sticker warranty seal ni service center. Ito po, buksan natin yung laptop para makikita nyo rin. Ayan, buksan natin. Dami ito guys, oh. Ryzen 5 po ito guys. Ayan, di ba? Buksan natin. Tingnan nyo. Ayan guys. Masarap magbukas nitong bago guys. Napakasarap buksan guys. Ayan, oh. Kita mo yung bagong bago, oh. Yun, oh. Diba? So ngayon guys, panoorin nyo lang to. May matutunan kayo dito. Sa lahat ng mga laptop user, lahat ng mga customer ko dyan, WhatsApp. Ito po yan guys. Ganito po yun. Paano natin ma-upgrade si laptop na paano natin ma-upgrade ang memory ni laptop? Mayroon siyang warranty seal. So kung nabasag mo yan, wala nang warranty. Hindi ka natatanggapin ni service center. So paano natin siya ma-upgrade ngayon? Sealed po siya. Under warranty po siya. Ganito po. Tingnan nyo lang guys, ha. Gusto nyo yung i-upgrade kaso malayo kasi sa service center. So para ano lang. Huwag nyo lang ako isumbong, ha. So ito lang po yung katapat na yun guys. Kita nyo ito guys. Papel. So gagawin mo dyan guys, para makita mo guys, tutok natin dito sa ginagawa natin. Yan, tutok natin guys, ha. So ito yun si, ayan. Yan guys. Dito sa gilid parang medyo ano, makikita niyo ng maayos. Yan. Yan guys, kita niyo, ito yung seal. Ito yung mga technique niyan guys, yung mga ninja move na natin guys. Ganyan guys, oh. Di ba? Ayan guys, kita niyo na guys. Buong napaangat natin yung warranty seal na walang kabasag-basag. Ayan, oh. Oh. Kita niyo guys, si warranty seal, oh. Ba? Huwag nyo lang ako isumbong, ha. Tinuturuan ko lang kayo paano, ha. Yan, diba? So sip tayo dyan guys, walang basag ang warranty sticker natin. So ngayon, so mabubuksan na natin si laptop. Diba? Guys, mabubuksan na natin si laptop na wala silang kamalay-malay. Huwag nila ko sumbong guys, ha. Napanood nyo sa ginagawa ko, ha. Diba? Diba guys? Hindi naman ako sumbong guys, na binuksan ko to guys. Yan guys. Bilis lang, diba? Oh, tumunog pa nga guys, oh. Yan, malapit na guys. Aduy. So 4 gig memory lang kasi ito guys. So maglalagay ulit si customer ng another 4 gig para magiging 8 gig ko. So ano ba? Ayan na. So wala na tayong mga ano guys,
Wala nang Ganahan na po ba? wala na po siyang tornilyo guys. Ayan. So ayan na. So paano natin buksan guys? Wala na siyang tornilyo. Lang yung katapat niya guys, oh. Kita mo yan? Huwag niyo kong sumbong guys, ha. Friends tayo, ha. Ngayon, bubuklatin mo siyang ganang guys, oh. Kunti-kunti, oh. Tapos pasok mo siya. Ay! Kung maingay, papasok na. Opya. Pwede kuko mo guys, kung mahaba yung kuko mo, pwede yan. Pwede pala makunat, mayroon pa palang isa guys, sorry. Yan. Yan na guys. Tanggal na. Ayan na guys. Ganito, hamon nito. Di makuha na, mag-transfer ko sila. Nagyaw-yaw na si... Masarap buksan guys pag bago. Para kang kinakabahan na exciting. Ayan guys. Pwedeng kuko lang guys kung matulis yung mga kuko mo. Yan. Magagamit mo ang mga kuko mo dito. Ano mahaba? Ayan guys ha. Pudpud na kasi yung ano natin guys. Materialis. Alam mo yung materialis guys? Yan o. Diba? Ayan. Ang sarap buksan pag bago. Ayan o. Kita niyo guys? Lumalagotok na yan guys. Pag matakot yan. Kita mo yung bago yan o. Ayan. So built-in po yung memory niya guys. Built-in. 4 gig built-in. So pwede kang maglagay dito ng 16 gig, pwede 8 gig, pwede 4 gig. Depende sa pira mo. So salpak mo lang gayan. Ay, swabe ang salpak guys. Tumunog, kita mo yan? Tumunog guys, diba? Ang sarap niya guys. Buo na. So ito na yun guys, oh. Kita mo yan guys. Bagong bago. Para sa iya, Ryzen 5 Acer brand. Huwag niyo ako sumbong ha. Friends tayo ha. Tinuruan ko lang kayo ha. So ngayon nakabit na natin si memory. So ibalik natin si takip. Guys, ganyan lang oh. Pagbalik sa takip, dikit mo lang dito oh. Dito ka mag ano sa gilid. Yeah, ayan mo na. Yan. So pindutin mo sa gilid guys. Ganyan oh. Tapos dito sa gitna. Tapos dito sa ilalim, ganyan oh. Tulak mo lang ganyan. Yan. Labis. Yan guys. So ibalik natin ngayon yung tinanggal natin na shield. Yan muna natin yung screwhan muna natin guys para di malata yung ginagawa nating Ranger. Yan ang tawag na ninja move guys. So ngayon nalagay na natin guys. Nalagay natin. So ibalik natin si Ranger. Ayan na guys. Tintak po lahat guys. Walang nabasa guys. No, balik natin. Kasi may mga ayan, lahat na guys. Tulo na to.
to. L120. Nandiyan pa yan, ano lang. Wala isa. Natakot lang kay mama. Sumigaw kasi si ma'am. Ikaw ka dyan. Speaker rin, madam. Guys. So, itisting natin mamaya may konti. Itisting na natin. Ito, kasya pa kaya sa ako. Ayan. 150. Sige po, ate. Ako ang dalawa. Ayan na guys. So, Hindi naman po. so walang ano guys. Kita niya guys. So, intact na intact po yung ano guys. Ano headset? Shield na shield yan. Walang nabaklas dyan. Yan. Sige, ate. Ayan, buksan natin kung epektibo yung ginawa natin guys. May USB ka ba? Meron ka. Saan may USB? Sige, ate, USB. Mas kailangan ko. Yun ako. Tapos, wala naman nagagano. Sige po, yung tatlo po nun. Mas ate, in-text kahit tatlo kasi hindi nakatakas siya. Nakaiwan ko na naman kay kuya, batuhin na ako nito si kuya. Ayan na, sasalpak na natin guys. Happy ah. So, natin kung ano, on up. May power sa on, pindot. Galit na galit ka sa tissue. Oo nga. Ayan guys. Ayan na guys. Ayan na guys. Gumana na si laptop na guys. Uy, dumiritso sa ano guys. Dumiritso siya sa... Kailangan. Patay mo natin guys kasi dumiritso sa ano eh. Ayan. Para makita natin guys. Ayan. Ayan guys. Wow. Wow. Kita mo yun guys. Tututok natin yung camera natin. Yung in-upgrade natin. So... Wow, masyadong ano guys no. Ayan, dito lang muna guys. Ayan. Ate, babalikan ko. Sige. Ay, hirap. Ay, yung sili ko. Kita mo yun guys. Ano na ba yan? Ayan, di ba? Kahit lang. So, nagiging gig na guys. Ang dating 4 gig, naging gig. Ayan. Kulang po. So, 2,000. may natutunan na naman kayo sa akin mga idol. Huwag nyo lang isang doon sa ano ha. Huwag kayo maingay sa service center sa ginagawa natin ha. Kasi marami pa tayong i-upgrade. Ayan no. Ako yun na. Ayan. Ay, nalasan. Marami pa yan. So, hindi mo na kailangan pumunta sa service center. Ganun lang yung gagawin natin guys. Ato si Tintin. May ADR. Ayun. Magkano na sabi ko? Sana may natutunan naman kayo idol sa paano mag-upgrade ng memory natin. Ano pa? Kung may natutunan ka, subscribe na. ADR. Yan ang channel natin sa Facebook. Glimans TV. Pero ha, may ano ka pa eh, sukli. Uy, salamat sa Ingat po kayo and keep safe po. Keep safe. Keep on watching sa susunod na video. Request lang guys kung sino yung gustong ano dyan. Baka may gusto kayong anuhin natin. Ako, nakay ate, may suki ako. Tatlong entrance ka, 10 Baka may gusto kayong matutunan dito sa ginagawa natin guys. Request lang sa baba. Dito sa Glimans TV. Order ka pa ng... Kasangga mo sa pag-asinso. Sige, sige. Hindi ka